Former player ng Los Angeles Lakers mga idol na nag-champion nga sa kanila ng 2 beses ay maaaring nga magkaroon ng potential na role dito nga sa front office nila. Yan nga mga idol, walang iba kung hindi ang 2-time NBA champion na si Pau Gasol. Matapos niya kasing magretiro sa NBA mga idol 6 months ago at nabalita nga na meron nga siyang meeting na ginagawa sa Golden State Warriors about nga sa front office spot, ang Lakers mga idol maaari nga din daw na makapag-meeting dito kay Pau Gasol patungkol nga mga idol sa isang front office position. Sanay nga sa panalo mga idol itong player na ito. Kasama niyang nag-champion si Kobe Bryant at nagdomina din sa NBA ng taong 2008 to 2010. So para nga siguro sa team ng Lakers mga idol ay maaari ngang makatulong itong kanilang former player na si Gasol pagdating sa kanyang championship experience sa pag-build nga at sa paggabay dito sa team ng Los Angeles. Kaya nga't ngayon mga idol, maaari lang naman na itong Lakers ay kausapin nga si Gasol, may pag-meeting sa kanya mga idol at offeran nga siya ng front office position. Pero mga idol, kung kayo ang tatanungin, gusto niya ba itong si Pau Gasol ay maupo bilang isa sa mga front office guys ng Lakers? Komento niyo lamang mga idol ang inyong mga opinion. At para nga sa ating next balita ay pag-uusapan natin ang dominant twin na itong Miami Heat against Atlanta Hawks. Talaga namang mga idol, pinatahimik nila itong si Trae Young matapos nga ang kanyang incredible performance sa play-in tournament sa game 1 against sa Miami Heat ay 8 points na lamang ang kanyang in-score. 1 out of 12 nga sa mga idol, 8%, 0 out of 7 sa 3-point line. Talaga namang mga idol, sinatdown ng Miami Heat defense itong si Young. Samantalang ito nga si Duncan Robinson na kanilang 3-point shooter ay todo namang nag-init. 8 out of 9 sa 3-point line mga idol, 27 points. Jimmy Butler, solid game with 21 points, 6 rebounds, 4 assists and 3 steals. Panalo nga ang Miami against sa Hawks, 115-91. At ang pinaka-inaabangan nga rin mga idol na matchup na itong Boston Celtics at ng Brooklyn Nets ay hindi naman nag-disappoint. 1 point lamang ang pagitan sa panalo ng Celtics nga mga idol against sa Nets sa game winner yan na ito ni Jason Tatum. Spinning layup mga idol ang kanyang ginawa. At maaari nga natin itong tawagin na classic playoff matchup. Umpisa pa lamang pagka-jump ball hanggang sa huling segundo ng 4th quarter, talagang bakbakan ang dalawang team. Pero sa huli, nagwagi ang Celtics sa pangunahan ngayon mga idol ng kanilang superstar na si Jason Tatum na 31 points and 8 assists ang ginawa. Ito namang kanyang kapartner na si Jaylen Brown mga idol ay 23 points ang inambag, si Marcus Smart ay meron namang 20 puntos. Para naman sa Brooklyn Nets, Kyrie Irving mga idol, classic playoff game with 39 points, 6 assists, 4 na steal. KD mga idol, medyo hindi maganda ang paglalaro with only 23 points and only 37% nga lamang mga idol sa kanyang field goal percentage. Kyrie Irving nga rin mga idol ay nakipag-away sa mga Boston Celtics fans. Talaga namang may ginawa siyang hindi maganda na siguradong ifa-fine nga siya ng NBA. Tingnan natin to mga idol. At ang naging paliwanag nga mga idol ni Kyrie Irving dyan sa kanyang ginawa ay dahil kung ano-ano nga daw ang itinatawag sa kanya ng mga Boston Celtics fans. Hindi naman daw pwedeng manahimik na lang siya dahil binabastos nga daw siya. Kung ano nga daw ang ginawa netong mga Celtics fans ay ibinabalik lamang neto ni Kyrie Irving. Yan nga mga idol ang kanyang mga nasabi sa kanyang post-game interview. At surprisingly nga mga idol, kinampihan ng halos lahat ng NBA fans itong si Kyrie Irving. Sinuportahan nga nila mga idol ang ginawa ni Kyrie Irving at ang kanyang pagganti sa Celtics fans. Dahil hindi naman daw pwede na lagi na lamang manahimik itong mga NBA player kapag nga hindi na maganda ang ginagawa ng fans. Pero anyways nga mga idol, yan na lamang din muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming ang salamat sa inyong panonood. Bye!